Ahoy! Kamusta mga lakay? Well, ngayon pupunta sana tayo sa tatlong big bike stores sa may Alabang. So, ang alam ko doon is may Ducati, KTM, at saka yung paglagpas lang ng SM, yung SM South Mall, yung basta may big bike doon. So, tatry natin puntahan lahat yon ngayon. Pero bago lahat, kailangan ko munang magano ng errands. Babayarin. Lahat tayo may babayarin. Anyway, pagpasensyaan nyo na unang vlog ko to. Isa akong nangangarap maging motovlogger. So, ang tawag ko rito, or channel na to, ang tawag ay Lakay MotoVlogs. So alam niyo na medyo Ilocano, di ba? Well, yeah, Ilocano ako. So tingnan natin pag itong channel na to lumago, pwede tayo mag-reviews, yung mga Gakimoto or Red Sweet Potato tayo na nagre-review na ng mga motor, yung mga gears. So tingnan natin. Well, anuin muna natin, syempre para sa akin dapat lumago muna yung channel at makilala. So marami tayong balak kung paano gawin yon, kasi sa mga napapanood ko at mga nakikita ko sila Gakimoto, sila Sir Sak, ayan, mga idol. So tignan natin. Kung gusto nyo makatulong sa akin, kung lalago man tong channel na to, you can click the subscribe button and the bell button para ma-notify kayo. Wow. hindi ko may imagine sinasabi ko, pero I just said it. So, thank you. Sa susunod na clip, nandun na tayo sa isang shop. So, I'll see you there. Versus 650. Versus 650. 2019 model. Can you lower the seat? Pwede pa rin. Mga hanggang Mga 1 inches. mga anong seat? 800 something millimeter to. Meron na rin kayo yung 400. Ninja 400. Ninja Meron 400. po sa taas. Pero yung ano ba yung naked na 400 na Z400. meron din. Z1000 sir, saka Z650. C6. Ito hindi na pwede ma-lowered to. Pwede pa rin. Pwede po. Pero hindi siya bababang sobrang baba. Sobrang baba. Okay lang sir, maano. Ay. Ito sir, 6650 Z1000. Ha. Guys, ito yung Z1000. Ano SRP nito sir? Ito 650 po. 650. Z650 375. All-insta rin lahat to, no sir? This is 650. SRP nitong C650 375. 275. Same height lang ba sila ng Ninja? Ninja 650? Almost. Physically yung engine niya pare-pareho na. Ito. This is the Ninja C650. Ano pwede na din ano? A box. Ang tawag? Saddle box. Almost the same height daw with the C650. Pero this, ito sir, 385. Pwede na din ano yung mga GD box dito sa loob. 2-cylinder to sir, no? Yes sir. So meron pa yung C6XR ba yun? Yung sports talaga. It's very nice. Pero para mas malakas yung dating nun, no? Naked.
Cute. Guys, this are the Royal Enfields, a Vespa. Sayang wala pa sila Interceptor R15. Yeah, 15. The Mios. Harsh balance sir, duda na yun. Oh, ito, hindi na pwede malower to. No? Adventure. Mukhang hindi ko abot yan. But of course. 1.399. Woo! 4-cylinder. Ah, sarap. Pero compare sa Z1000, parang bang for the buck. May liter bike ka na. 4-cylinder pa yata. Dito ko na lang po kayo update. Ah, wow. Ito. 640,000. Compared sa R6, mas okay ito. Mas okay. Yes. Naniniwala ako. Purang parts, purang maintenance. C1000 Versus 1,000. versus... Oh, 1,000. 680,000. Oh, nakaliter ano ka na? 600 pa rin. Ito sir yung Z400. Special edition po yun sir. Slider, radiator guard. Meron siyang side pads, top pad. Mas mahal ba siya sa regular na ano? Yes sir. How much? 160. 60. Marami na bang umorder ng ganito, sir? Marami naman sir, kalalabas na po yun. May waiting time na ba? Na For releasing ng ganito or wala? paano waiting time? Wala rin, nag-down ako ngayon or something. Need mo na sir ma-CI, then ma-approve po. Pero meron na siyang ano agad. Mabibigay naman agad Yes, pag... sir. Pag crash po, one day release na din tayo sir. Special edition na Z400. Ah, that's beautiful. Pero naman sir, yung for 315. 315 Ninja 400. Yung cylinder. Maganda. Maganda. Ganda siya. Si 400. Pero malakas din dating nito eh. So, naked kasi. Pero hindi siya. Hindi siya yan. Ay, ano to sir? 400 to? 399. Ay, 399. Pero sa ORCR niya, hindi pa. 399. Ah, ay, Pero may chance naman sir ma-update po yun. may chance pa map. Oh, sorry. Siyempre yung idol natin. C1000. So, 30% yung down Minimum nito. down payment is 20%. 20%. Payable in 4 years. Ah, sa inyo na yun or sa bank? In-house finance. In-house. 3 years pinakamatagal? 3 years. 4 years na. Ah, 4 years. Wow. Grabe. Ito. Hindi naman siya intimidating. I mean, para laki-laki na. Hindi naman. C4. Mas taas ba to kaysa dito? Mas mababa yun sir. Ito? Apo. Ah, okay. Sports kasi yun sir. I mean, yung seat height. Yan. Yes sir, mas mababa. So, taas pa nito. Sorry, Fanta. Versus X, 300. Hindi naman to sir hirap sa ano, sa makina niya for the body.
They also have gears, helmets. So hindi ko muna papakita, pero ito tayo sumakay sa mga yan. Okay? Thank you. Wait lang. Mga lakay, kapapasok ko lang dito sa Motorcycle City sa may Las Piñas. At na-excite ako dahil yung pangarap natin C650 at saka Z1000 ng Kawasaki is na abot natin. Abot natin! Lang nga. Oh, sorry. Na-excite lang ako mga lakay kasi medyo isa tayo sa mga Pinoy na vertically challenged. Siguro darating din tayo sa pagpumayat tayo, marating din tayo ng konting haba sa paa. Pero masaya ako at nalaman ko yung Z1000, which is isa sa mga pangarap kong motor ay abot natin. So yun, yung mga to sa susunod na mga scenes is si Kuya Neil ang ating suporta. So salamat Kuya Neil sa salamat Lakay Neil, sorry. Salamat Lakay Neil sa pagtulong. Salamat. Punta naman tayo sa KTM. Hello mga lakay, ito po yung KTM store sa Alabang. Medyo tago po yan, pero makikita nyo yan. Makikita nyo lang yung I think this is Caltex gas station. Tapos so meron agad sa labas. I think this is 200. Also 390. Tapos service center nila. Tapos yung sa loob. Magpapaalam pa tayo kung pwede tayo mag video. I'm not sure. Sige, pero sige. So yun mga lakay, unfortunately hindi na ako nag video sa loob ng KTM Alabang. Siguro dahil konti lang unit sila. They only have the 390s saka 200s. Meron silang RC 200 din. Nakausap ko si sino ba yan? Unfortunately wala siya pala, pero ito siya. Ito yung ano nila. Meron sila promo for the 390. 62,000 all in na. Pati yung ano niya, yung sa LTO. So I think that's a good deal. So that is 62,340. At saka kung 36 months or 3 years ba siya kukunin, na 11,174 siya. So wala masasabi ko sa 390. Isa siya sa mga pinakamataas na motor na nasakyan ko kasi may mas mababa pa yung C1000 ng Kawasaki, which is ang laki-laki nun, which is masaya pa rin ako mga lakay kasi abot ko siya. Kasi yun yung para kasi sa akin yun yung motor na gustong gusto ko dati pa. I mean, kasi parang intimidated ako dati na mag liter bike kasi di ba parang well, ikukwento ko kasi nanggaling ako sa scooter, tapos ang pinakahuli kong motor is nung high school pa ako, which is the Krypton 100 Yamaha OG OG namang mga clutchless yun yata yung una after the Mio. So yun yung unang may clutch yun yung unang may cambio, not the clutch, yun yung may unang may cambio na. So yung gap na yon mula nung parang natapos yata ako ng motor, pagmumotor is third year high school, ilang taon na ako, may trabaho na ako yun, meron na akong baby. So parang intimidating, di ba, yung 1000cc, tapos nakikita mo pa si Idol Read for Speed and yung mga gumagamit si Idol J-Mac, yung mga seasonal na yung mga yun pero siguro nawala yung intimidation ko at so na-excite ako dahil yun nga, abot ko siya. Abot ko siya lang yan, saya. So yun, tignan ko kung makakapunta pa ako sa Ducati Alabang kasi naman may bayad pa yung parking doon Daya. Anyway, kung hindi, siguro
tatapusin ko na muna yung vlog na to. Yun nga, magsha-shoutout lang ako kila Sir Neil at saka yung manager dito sa Alabang. Unfortunately, KTM Alabang, unfortunately hindi ko siya kilala or nakakabay. Pero kay Sir Neil sa Motorcycle City sa Las Piñas, isa sa kayo sa pinakababait, isang tanong isasagot and he can answer you right away. So marami pang mga ganito. Siguro pwede natin ipangalan itong mga pasyal sa mga big bike stores na sakit puson Mondays. Sakit puson dahil, di ba, naupuan mo na yung gusto mo motor eh, malalaki motor eh. Yung iba, na-start mo pa pero hindi mo siya pwede uwi, so masakit siya sa puson. Ayun. Pwede na, sakit puson. So marami pag ganito, di lang pagbumotor or puto ng mga ano, pwede tayo magpabook ng test drive in the future. Siguro dahil taga Laguna ako, marami naman doon. I mean, meron siyang Bristol and siguro kung papunta ako ng norte, well, not norte, pero yung sa Shaw Boulevard, makapunta ako ng Y-Zone. Yan, isa din sa mga gusto ko, ano yun, motorcycle brands. Pero yan, maraming salamat sa pakikinig. Sabayan nyo pa yung mga susunod na adventures natin. So maraming salamat mga lakay. Maraming salamat.